Hello, amazing morning guys. So, ngayon pala, ito yung video ko nung nakaraan. Pumunta kami sa isang mall. Naghanap kami ng Jollibee kasi na-miss namin yung Jollibee Pilipinas. So, nakakita naman kami ng Jollibee dito sa may Hanoi, sa may malapit sa Kaohsiung. So, ayan, nakita nyo naman. In-order namin dalawang spaghetti, tapos tatlong chicken, and meron din kaming hotdog na in-order dyan. Talagang Pilipinas ang lasa niya. Yun lang po, and see you in the next video.